Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Aragoy, maluoy ka! Ay, te! Ano na ni? Magandang hapon. Magandang gabi na po pala para sa inyong lahat mga kabisyo. At syempre, kayo pa rin po ay nakatutok dito po sa programang EDSA. At syempre, kasama pa rin po ninyo ang inyong abang lingkod, Diego Bandido, at syempre sama-sama po tayo hanggang hanggang oras tayo? Syempre, hanggang alas 9 po tayo ng gabi. Teka lang nagluloko yung wait lang, saan na ba yun? Nagloloko yung aking computer at hanapin ko lang. Saan ka na? Ayun. Tulong! Ayan, namatay yung bigla yung on-air natin na PC. Ayan, so siyempre mga kabisyo, kasama pa rin po Diego Bandido. Ayan, eto na, hindi na natin patatagalin to. Pag-usapan na natin to, boards. Eto ngayon mga kabisyo, controversial po ito matapos po ang video kung saan ipinakilala ni Boy Tapang ang paggawa ng pinakita ni Boy Tapang yung paggawa ng saranggola gamit po ang perang papel. Tapos kaya ang nangyari, kinausap po siya ng BSP. At humingi naman ng paumanhin si Boy Tapang, nagsorry naman, maluoy ka. Ay nako, sa mga kabisyo po natin dyan, sana po ay hindi po ganito yung nagiging aksyon natin, ano? Diba? Nakakalungkot talaga. Ay nako, saka syempre mga kabisyo, hindi na natin patatagalin to. Wag na natin patagalin to. Eto na! Logican na natin to! Game! Hoy! Logican na yan! Logican na yan! Alright mga kabisyo, logican na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Well mga kabisyo, matik yan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic na basic yan, board. Sa panahon ngayon, nagiging basic na lang ang word na, sorry, di ko naman sinasadya. Sorry, hindi na mauulit. Diba? Pag nakagawa ng hindi maganda, ng hindi tama, at na-trap ka na, kagaya na lang mga kabisyo. Diba? Yung mga nababalitaan na lang natin ng mga road rage. Diba? Pag napabalita na, bigla na lang hihingi ng sorry. Pero habang nung ginagawa yung act, during dun sa sitwasyon, ang yayabang, ang tatapang, kala mo kung sino. Pero ito, pag binash na, dahil sa kanilang maling ginawa, biglang bait-baitan. Now mga kabisyo, logican po natin, bakit may mga taong ang lakas ng loob gawin ng isang bagay, gaya ng paglalaro ng pera. Pero pag sinita na ng gobyerno, biglang tiklop, ihingi ng sorry agad. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Maraming kadahilanan po kung bakit may mga taong ganyan ng ugali. Unang-una po dyan, maaring dahil sa kawalan ng pag-unawa sa mga patakaran at batas ng pamahalaan. Minsan po ang mga tao po ay nakakagawa ng mga gawain na hindi alam na bawal pala o labag sa batas ang isang bagay. At ang panghuli, ang paghingi po ng tawad ay maaaring isang paraan para makaiwas sa mabigat na konsekwensya ng parusa.
Di ba? Sa pamamagitan po ng pagpapakita ng pagsisisi, aba nako, maaring umasa silang mabawasan o mabura ang mga kasalanan. O kagaya mo, Boards, di ba? Nang nahuli ka ng misis mo na may kachat na ibang babae, paiyak-iyak ka pa. Paluhod-luhod ka pa. Lumabas pa nga uhog mo eh. Nung nagsusorry ka. Maluoy. Di ba? O pinatawad ka ng misis mo. Anong nangyari? Susunod. Di ba? Inulit mo uli. Bihira na. Ay, nako mga kabisyo. Huwag po ganun. Hindi po maganda yan at bad po yan. Alright mga kabisyo, tuloy-tuloy po tayo sa bakbakan ng ating musika. Dito lamang po, nakatutok syempre sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!